Hello and welcome back to Magic Mature YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Enjoy watching! Plastic shower cup, aluminum foil, then plastic gloves, then nabili ko sa Lamart. Yan, mga gamit. Tapos ito blonde number 7. Then, Bremod. Ito, hindi ko alam kung saan to pero mamaya daw yan. Tapos, clip. Yan, hair clip. Ito, comb. And yung kanto, protector sa tenga. And then, ito later, yung keratin treatment. Ganyan, serum. Alin? Ay, baliktad. Bakit? Okay na. Pakita mo ito. Ito ang Bremod. Number 7. Nalinis pa ito. Nalinis yan. Ginamit ko yung palinis. Ilagay na yung Oxidizer. Ayan, 9%. Hindi ko pinakita yun. Paano mo lalaman? Ito pala. Mamaya, pagkatapos. Ano mo, face mask ka? Mamaya, no? Pero nag-lipstick. Pag maganda ka sa video. Oh, okay naman ah. Next is 7.0 blonde. Then it's time to mix. Nakita mo talaga yung side. Dumi-dumi ng side. And mix. Ang tigas. Yung pala na-expire na. Ayan, mag-mix. After mag-mix, it's time to apply it on my hair. Baliktad yata. Baliktad, girl. Dapat dito yan. Tama kayo. Cut. So, before tayo magkulay ng hair, suklayin muna natin ng mabuti yung ating buhok para hindi ito magbuhol-buhol sa suklay and para rin maging maayos yung pagka-apply ng color sa hair mamaya. And after nun, isa-section din natin yung hair natin para maging maayos at pantay yung application ng color sa hair, diba? Kapatid ko yung pinagkulay ko. And hindi ko naman siya pinilit makita sa video, diba? And let the hair coloring begins.
Bangs pa kasi. Bakit ba? Oh no! Uso yan. Pero siya nagbangs din. Nakahawa talaga yung bangs. Oo nga. Kaya ko na ulit. So after applying the first coat, we have to wait for 20 to 25 minutes before applying the second layer. I mean second coating, diba? We are here for second coat. Keep it away from my face. Wow! Aliw ka yata eh! Oh, diba? Oh, hindi kontay. Sige, oh. Anyway, it doesn't matter at all. So, after a long years, ngayon lang ulit ako nakapagpakulay ng hair. The last time was 2012 and sobrang nene pa ako noon. And virgin pa yung hair ko, so ganyan lang din yung color ng hair. Actually, blonde 7.0 is not bad for a black virgin hair, and sinubukan kong tumutok sa ilaw so that I can see the real color of my hair kapag nasa labas. I super love it, and medyo pumuti ako sa color ng hair ko, and it really matches my skin color, diba? Ang ganda! So, dito na magtatapos ang video ko, and for the next upload, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko maglagay ng contact lens for the first time. And thank you for watching! See you in our next video! Bye!